Magandang umaga mga bata, ako si Binibining Joanna at ako ang inyong magiging guro sa Filipino. Bago natin simulan ang ating talakayan, magbaybay muna tayo. Kunin muna ninyo ang inyong kwaderno sa pagbabaybay at ang inyong mga lapis. Andyan na ba ang inyong kwaderno sa pagbabaybay? Ang inyong mga lapis, andyan na din ba? Ayan, magsimula na tayo. Ngayon, ang unang bilang, alkansya. Inilalagay ko ang aking sobrang barya sa aking alkansya. Okay, ulitin ko. Inilalagay ko ang aking sobrang barya sa aking alkansya. Baybayin ang salitang alkansya. Ikalawa, aksyon. Dapat binigyang aksyon agad ninyo ang problema. Baybayin ang salitang aksyon. Ikatlo, alak. Masama sa katawan ang sobrang alak. Baybayin ang salitang alak. Ikaapat, alam. Marami siyang alam pagdating sa siyensya. Baybayin ang salitang alam. At ikalima, ambulansya. Ang bilis ng takbo ng ambulansya. Baybayin ang salitang ambulansya. Unang bilang, alkansya. Ikalawa, aksyon. Ikatlo, alak. Ikaapat, alam. At ikalima, ambulansya. Okay? Ayan, iwasto na natin ang inyong mga sagot. Okay. Unang bilang, alkansya. Baybayin ang alkansya. Ang salitang alkansya. A-L-K-A-N-S-Y-A. Alkansya. Ikalawa, aksyon. Baybayin ang salitang aksyon. A-K-S-Y-O-N. Aksyon. Ikatlo, alak. Baybayin ang salitang alak. A-L-A-K. Alak. Kaapat, alam. Baybayin ang salitang alam. A-L-A-M. Alam. At ikalima, ambulansya. Baybayin ang salitang ambulansya. A-M-B-U-L-A-N-S-Y-A. Ambulansya. Ayan. Sino ang nakakuha ng 5 puntos? Itaas ang kamay. Magaling. 4. 3. 2. 1. Ayan. Magaling. Palakpakan ang inyong sarili. Ayan. Ngayon naman, dumako tayo sa ating pampilipit dila. Okay? Sabay-sabay natin basahin ang pampilipit dilang ito. 77 puting pating. Okay? Sabay-sabay. 77 puting pating. Ayan. Basahin nga ninyo ng mas mabilis. Magaling. Pwede nyo bang basahin ng mas mabilis pa doon? Go. Ayan. Magaling. Okay? 77 puting pating. Pating. Ayan. 77 puting pating. Yan ang ating pampilipit dila. Okay? Namilipit ba ang inyong mga dila? Ayan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga pandiwang di karaniwan. Pero bago yan, alamin muna natin kung ano ang pandiwa. Tandaan mga bata na ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ayan, ano nga ulit ang pandiwa? Mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ano ang mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw? Pandiwa. Magaling. May mga pandiwang hindi karaniwan. Ang anyo. Ang mga pandiwang di karaniwan ay nagkakaroon ng pagbabago sa anyo bunga ng pagbabawas o pagpapalit at pagdaragdag. Ayan, ano ang pandiwang di karaniwan? Okay, ang mga pandiwang di karaniwan ay mga salitang nagkakaroon ng pagbabago sa anyo, bunga ng pagbabawas at pagdaragdag. Okay, o pagpapalit. Okay, ngayon, pag-uusapan natin ang mga pandiwang di karaniwan. Okay, tandaan, may mga pandiwang di karaniwan ang anyo, bunga ng pagbabawas.
Ang una ay bunga ng pagbabawas o pagkakaltas ng letra. Okay, ano ang unang pandiwang di karaniwan? Ito ay anyo, bunga ng pagbabawas o pagkakaltas ng letra. Okay? Halimbawa, buhos, dagdagan ng an, ang salita ay buhusan. Pero ang pandiwang di karaniwan, ang pinakahuli niya ay busan. Okay? Tanim, dagdagan ng an, taniman. Ngunit dito, nagbawas tayo, kaya ang salita ay magiging tamnan. Naintindihan? Okay? Dama, dagdagan ng hin, ang salita ay damahin. Ngunit dito, nagbawas tayo, kaya ang salita ay damhin. Yan ang mga pandiwang di karaniwan, bunga ng pagbabawas o pagkakaltas ng letra. Yan ang mga halimbawa. Busan, tamnan, damhin. Naintindihan? Ikalawa, may mga pandiwang nagbabago ang anyo dahil sa pagpapalit ng letra. Kung ang una ay ang pagbabawas o pagkakaltas ng letra, ito namang ikalawa ay ang pagpapalit ng letra o pagdaragdag ng letra. So tandaan ninyo na may mga pandiwang lalawiganin o ginagamit sa isang lalawigan lamang. Naintindihan? Okay, may mga pandiwang nagbabago ang anyo dahil sa pagpapalit ng letra o pagdaragdag ng letra. Mga halimbawa, halik, dagdagan ng an, halikan. Ngunit dito, nagpalit tayo ng letra kaya ang naging salita ay hagkan. Naintindihan? Okay, dinig, dagdagan ng in, ang salita ay dinigin. Ngunit dito, nagpalit tayo ng letra kaya ang pinakahuling kaya ang salita ay naging dinggin. Naintindihan? Okay. At ang ikatlo, halili, dagdagan ng han, ang salita ay magiging halili, halilihan. Ngunit dito, nagpalit tayo ng letra o nagdagdag ng letra kaya naging halinhan. Naintindihan? Okay, ang ikalawa ay ang pagdagdag ng letra o pagpapalit ng letra. Kaya nagkaroon tayo ng hagkan, dinggin at halinhan. Naintindihan? Okay, at ito naman ang pangatlo. Ang pangatlo naman ay mga pandiwang nagbabago ang anyo dahil sa paglilipat ng letra. Okay, mayroon tayong pagbabawas o pagkakaltas. Mayroon tayong pagdaragdag o pagpapalit. Dito naman sa pangatlo, paglilipat ng letra. Mayroon ding nawawalang letra dahil sa paglilipat. Naintindihan? Okay, paglilipat. Ito na ang paglilipat. Halimbawa, silid, dagdagan ng an, silidan. Ngunit dito, naglipat tayo ng letra kaya naging sidlan. Naintindihan? Okay. Yun ang tatlong paraan or tatlong uri ng di karaniwang pandiwa. Mayroon tayong nagkaltas tayo o nagbawas, nagdagdag tayo o nagpalit, at naglipat tayo. Naintindihan? Tandaan ninyo na ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. At tandaan din ninyo na ang pandiwang di karaniwan nagbabago dito ang anyo ng pandiwa. Okay? Nagbabago dito ang anyo bunga ng pagbabawas o pagkakaltas, pagdaragdag o paglilipat pagdaragdag at paglilipat. Naintindihan? Okay, ngayon mayroon ako ditong mga katanungan. Sagutin natin, ano ang pandiwa? Okay, ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ano ang mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw? Pandiwa. Magaling. Okay, ano ang di karaniwang pandiwa? Okay, ano ba ang di karaniwang pandiwa?
Ang pandiwang di karaniwan ay nagkakaroon ng pagbabago sa anyo, bunga ng pagbabawas, pagpapalit o paglilipat. Naintindihan? Okay, magaling. Ngayon, ano ba ang natutunan mo ngayong araw? Ang natutunan ko ngayong araw ay tungkol sa pandiwang di karaniwan. Pag sinabi nating pandiwa, ito ang mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ngayon naman, mayroon tayong pandiwang di karaniwan dahil sa pagbabago, paglilipat, at pagdaragdag ng letra. Okay, nagbabago ang anyo ng salita dahil sa pagdaragdag, paglilipat, at pagbabawas ng letra. Naintindihan? Okay. Ngayon, kung dumako naman tayo sa inyong practice exercise. Okay? Sagutan ang pagsasanay A, pahina 148. Yan ang inyong practice exercise. Ito naman ang inyong evaluation. Sagutan ninyo ang pagsasanay B, pahina 148. Yan ang inyong evaluation. Ngayon, huwag nyong kakalimutang sagutan ang inyong practice exercise at ang inyong evaluation dahil iwawasto ko ito. Naintindihan? Okay, ito naman ang inyong takdang aralin. Ang inyong takdang aralin ay ano ang di karaniwang anyo ng pandiwa. Naintindihan? Huwag ninyong kakalimutang gawin ang inyong takdang aralin dahil iwawasto ko din ito. Okay, salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video.